Kinumpirma ng pulisya na mayroon na silang tinutukoy na person of interest kaugnay sa huling insidente ng pamamaril sa Barangay Dinalawan, Calasiao, Pangasinan na ikinasawi ng 43 anyos na tricycle driver. Sa investigation po natin is mayroon tayong tinitingnan anggulo na may alitan yung mga kamag-anak daw nila. Pero mayroon pa rin ibang anggulo na regarding sa mga activities niya po. Kaya di pa natin pero sa progress report po natin sa mga tulong po ng mga intelligence natin sa Pangasinan sa mga natin is meron naman tayo nakuha na medyo lead doon sa mga gunman natin. Person of interest po na pa kaya medyo po natin continuous po natin na dibilan pa yung kaso. Kaya hindi na ito magtadaga at masosolve na rin natin yung case po. Una rito, ayon sa investigasyon ng pulisya ay minamaneho ng biktima ang kanyang tricycle sakay ang kanyang 3 pasahero nang sundan ito ng mga sospek lulan ng motorsiklo at pinagbabaril ang biktima. Nagtamo ng 2 tama ng bala sa ulo ang biktima. Itinakbo pa ito sa paggamutan ngunit iniklara itong dead on arrival. Hindi naman nasaktan ang 3 nitong pasahero. Sir, ilan yung sakay nitong tricycle driver? Bali, 3, 2 sa loob, saka isa yung sa backride niya po. Pahatid niya na yung pasero tapos sinabayan siya ng mga ranting in tandem po natin. Hindi naman po sila nasugatan. Opo, wala po silang na-system na injury po. Banda ko na nakodri natin ng magandang statement po, lalo yung backride niya na mismong nakakita na sa gunman po natin. Tumanggi ng magbigay ng pahayag ang kaanak ng biktima. Ako po'y lalo sa mga kababayan natin, lalo may mga kompa na CCTV na mag-link doon sa kompa natin is ipunta lang po sa station natin at lahat po ng kanya is magiging confidential po lahat po. Lester Narag, Balitang, Solid North.